Wala mga idol, ito po yung sinasabi nila na, na yung lantana po hagunoy. So ito po yung pagkakalam ko na hagunoy, pambansang ilong ng Pilipinas. So ang katunayan niyan mga idol ay yung talbos po nito mga idol at sa itong dahon, pwede pong pang first aid, pang gamot po sa sugat. Ang maganda pa po dito, pwede siyang kainin. Yung po, yung pinaka talbos. So yan mga idol, subscribe nga pala ng YouTube channel natin. Ito po, Ilocano Vlog. Siya mga idol. Tawag po namin dito mga idol, sili-sili. Pambansang ilong ng Pilipinas. So ang lasa niya mga idol ay lasang oregano. Ang lasa niya. So yan mga idol, pa-subscribe na lang ng YouTube channel natin. Salamat po. So yan, para sa ito, Raven 017. O sabi niya dito ay, sige nga, sample nga yung live at actual. So ito na nga yun idol. Ito na po yung lantana. So kakainin na po natin yung bunga para mapatunayan natin at magkaroon tayo ng proof. Para yung iba po ay magkaroon ng pagkakataon na pwede palang kainin to. So ito siya mga idol. So bago kainin natin to mga idol ay pa-subscribe nga pala ng ating channel. Ito po, Ilocano Vlog. So ito na po mga idol Yan. Ito siya mga idol. So ang lasa niya mga idol ay manamis-namis. Ito siya mga idol So yun idol, shoutout sa'yo, Raven 017. Few moments later.